Hi, Leo. Welcome sa aking YouTube channel. Ang topic natin ngayon ay Leo, anong pag-ibig kapalaran mo ngayong September? Para lang po na ang video na to ay for entertainment purposes lamang. So, expect na po natin na ang reading ay pwedeng tumama sa'yo, pwede rin hindi, at pwede rin tumama sa taong inisip mo right now. Kung hindi man para sa'yo ang reading, pwede ka naman magpabook ng reading sa akin para ang reading ay directly para sa'yo na talaga. So, again, anong pag-ibig kapalaran mo sa ngayong September? Ano to? Messenger of emotion. This is the beginning of a new emotional experience that could grow into something deeper. You may receive a message expressing feelings that you didn't even know were developing. A social invitation could soon be on its way to you. There's a person involved who's very gentle and loving with only the kindest of intentions. It could be you, especially if you're artistic, shy, and sensitive. Ah! So, ano ibig sabihin niya? Siguro, may tendency na mabuo na emotional feeling or emotional experience. Parang crush or ma-develop yung feelings mo dun sa kung sino man yan na pwede mong ma-encounter or makilala or friend. Pwede rin, di ba? Parang ganun eh. Parang ma-develop ka sa madaling salita. Lalo na sa friend na hindi mo akalain na magkakaroon ka pala ng feelings or dun sa kakilala mo or kung sino man yan. Yung parang wala sa hinagap mo na magkaka-feelings ka sa kanya. So, invitation daw, social invitation. Kaya lang GCQ. Di ba may Q pa rin? Ibig sabihin ng Q ay quarantine. So, hindi ka masabi kung pwede na ba ang gathering. Pero tingin ko hindi pa. Pero kung sakaling mapanood mo man to, sa ibang panahon na wala ng pandemya, kasi timeless ang reading na to. Kasi wala tong year, September, pero walang year. Para evergreen siya. Para kahit ang year, pwede pa rin siya mapanood. At since timeless to, kahit hindi September, basta mapadpad ka sa video na to, ay pwede pa rin siya, panoorin. Kung baga, yun nga, may tendency na makareceive ka ng invitation. Kasi sanabi dun, a social invitation could soon be on its way to you. O malay mo naman, invitation to para sa next year. Kasi baka malay mo, next year, tapos na tong pandemya, parang advance na invitation, ganyan. Dapat ikakasal na siya ngayong year, kaya lang, halimbawa lang kaya lang naudlot dahil may pandemya nga, ganun. So, minove nila sa Sunday. Sunday, ano ba ngayon? Ewan ko ba't kasi sinabing Sunday. Pero ngayon ay Wednesday. Weird, di ba? Minove nila sa ibang taon. Yung gano'n. Kung kailan wala ng pandemya. O parang gano'n. Kung halimbawa, mapanood mo to sa panahon na walang pandemya. Edi yun, makaka-receive ka ng invitation or invitation dahil na-postpone yung event, gano'n. Kaya may message ka matatanggap. Ganyan. So, ano pa? Tingin ko yung made-develop na feelings
yung taong magkakagusto ka ay siya yung tipo ng tao na shy type. Artistic, sensitive. Pumapasok sa isip ko, water signs. Cancer, Scorpio, Pisces, or Aquarius. So, tingnan pa natin. Iba pang information. Oy, dalawa siya, oh. Dalawa. Pero may isa. Oy, communication. O, tingnan mo. Nagtutugma siya, OMG. Di ba sabi siya kanina, may message dito. Ay, na message. Tapos communication. Ayun na sinasabi siya, makakatanggap ka ng message or communication. Ganan-ganan. Ewan ko kanino galing yan, pero basta makakatanggap ka ng message. Tingnan natin. Dito sa aking clue. Message galing sa taong may tato. O, ayan. Kung ikaw may tato. May kilala kang may tato. Leo daw, Leo. Ano pa? Kanino yan? Hanap pa tayo ng isang clue. Ayun. Teka. Clingy. O baka sa in a relationship ay sa clingy taong super close niya. O, ayan. Yan ang ating clue. Tatanggalin na natin to. Baka lumipad pa. Ulitin ko may tato, clingy at Leo. O, ayan. Yan yung ating clue. Kung sino man yung magsisend ng message. Ganyan. Kung ka-partner, kung may partner na, edi ka-partner. Kung situationship, edi partner pa rin. O, ganun. Or dun sa crush niya. Or may crush sa'yo. The right of praise. Mali mo naman tawag dito. Nilalaman pala ng invitation or message ay tungkol sa pagpe-praise. Praise sa'yo. Praise sa galing mo. Kasi may invitation. Ayun, may invitation dito. Pwede namang letter yan. Letter, email, text na parang pinipraise ka dahil ang galing mo. O, parang ganun. Pumasok sa isip ko, sorry. Ewan ko ba't pumasok sa isip ko yun. Pero dahil may nakita kong dishonesty, mali mo, message dahil message para humingi ng sorry. Kasi may dishonesty dito. Kaya ako naisip siguro yun. Ewan ko, pumasok sa isip ko yun, tapos nakita ko to. Or pwedeng, meron ka natuklasan na parang di mo nagustuhan, kaya siya nagsusorry. Ito, ano to? The River Queen. Ay, di kita, OMG. Ano to? Ayan, ganyan na lang. Ano to? The River Queen, flow, letting go, natural movement. O, diba? Bigla akong nalito rin. Pero tas may community mo, letting go, communication, message, feelings. Baka makareceive ka ng message sa ex mo. Yung iba sa inyo, parang gano'n. Ano pa? Flow, letting go, natural movement. Or pwede rin namang sinasabi nito na advice sa'yo na mag-let go na. Or go with the flow. Kasi natural movement ay go with the flow. Tapos may flow din doon. Ewan ko, parang merong ina-advise sa'yo na kailangan mo nang i-let go. Lalo na kung siguro ex yan. Kasi may tendency na i-message ka ng ex mo kung sakali lang. Pero ina-advise sa'yo, i-let go muna siya. And go with the flow. O pwede rin namang, kung naghihintay ka ng message sa ex mo. Go with the flow. Huwag mong i-message siya. May iba kasi na, taters. Or masyadong laging nagpo-first move. Leo ko pa naman. Leo nga pala to. OMG, Leo nga pala to. Nalimutan ko. Leo din yung
Yung clue natin, OMG. Malay mo yung Leo na clue natin ay tawag dito. Sun, Moon, Rising, Venus, or Jupiter. Ganun. Lalo na kung Leo sign yan, or ano, kapwa mo Leo, Aries, Sagittarius, na parang ataters. Gusto nila, impatient ba? Na, pag gusto nila makausap tong taong to, pag nami-miss nila, lalo na kung ex yan, sila yung nagpa-first move. Hindi nila hinihintay yung, yung natural movement or natural process. Yung ganon. Na kung kailan, kung ba, ibigay na lang sa universe kung kailan siya magte-text sa'yo, ganon. So, yun. Ina-advise sa'yo na go with the flow. At hayaan na lang siya yung mag-text sa'yo at hindi ikaw. Dahil ako talaga kung ex kasi may parang dishonesty dito. At praise in a way na parang gusto niya bumalik. Kundi man ex ay dating nakasamaan mo ng loob. So, I think that's it for now sa mga Leo na napadpad sa video na to. Kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.